Tani trabahante dahil. Karoon pag kita mo kung kapanipon. Git bag niya. Ulit po ko rin git-git. Mata kong sayo, sa buka pagayo. Para na makalungag, kabaw. Pait yung trabahante rata. Tapos pagkata mo katagiyag, kawaling kumpanya ni. Ako sila buwan, pagkagalang naman tayo. Nice sweldo. Sakto as utang, kwarta. Bilyan tayo sa gatos. Ano daw mong ang kamo ang kwarta, tarungan na gasto nyo ay palit ng mga utang gamit ay kasi palit ng karilyo sa mga magkailim ng makahubog niya sayang-sayang as kwarta kapag pa sa bangon hindi din, trabahante